What's up guys? Welcome back to a new vlog. Medyo tigil muna tayo sa mga ginagawa ko. Like the reviews and mukbangs. So let's take a look at my daily life. As in, ito yung snippet lang kung anong nangyayari pag kino-corner ako ng mga pamangkin ko. Enjoy! Bawal yun eh, di ba? Kukunin mo ng infinity. OA ka! OA ka na ha? OA na yun! Ayos ito sa infinity? Ano sunod sa infinity? Starbucks? Sa Sabado ka na mag-cook. Pupunta naman tayo kay Tito Alvin mo. Ay, nakakain akong cook. Ay, baba mo! Sunod na ko, Starbucks. Wow! Ang tindi! Ay, ito! Yung baba mo! Ayaw mo, ayaw. Ayaw. Ayoko! Ay, yung baba mo! Oh my God! Yung baba mo na akin na din! Oy! Mami! Para akong minamaltrato. Wag! Tita! Wag! Titiing kita, wag di mo manititi. Ay, totoo, bully ka? Ano mo nilibro mo? Hoy! Ang sakit! Tita, please! Please, tita. Iso mo na sila. Okay, okay. May dumi ka dito. Anong kuto? Anong kuto? Anong kuto? Wala akong kuto. Bastos ka. Tita naman eh. Aray ko. Aray na mama. Papatay mo si Rita. Nakala ko. Tita! Pinakirang ganyan. Tita! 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 Tumigil ka. Ano oras ka nag-cook? Kanina pa yun. Anong kanina pa yun? Alam mo, yung totoo, nilalamog mo si tita o nanlalambing ka. Yung totoo. Yung totoo, nilalamog mo si tita, nilalambing mo si tita. Tita! Yung totoo. Tita! Tita! Ginagawa mo. Tingin mo, mukha na si tita. Hindi!